Uray no ato problema, ituloy tayo apaya adda ni Apo Diyos kada tayo. Ala ituloy tayo mat dahil discussion tayo dahil tawon-tawon. Naramrambakan tayo. Tata, tito'y adda tayo may ikatlohan niya nga tawon dahil 2015, idi tirambakan tayo. At ipalagip tayo nga ron para 2021 next year. Tawon dahil tinapanglaw. Si asin ko dahil tinapanglaw. Apay nga maipangpangruna dahil tinapanglaw namin. Amo tayo idi. Gobyerno man, simbaan man, no napanglawon gitaon kakasla awan di gawgaway na awan na ganna. Ore ko dito sibilya hindi man, hindi seminarista ak. Dagiti umay agis basa ko, abo. Ti agi basa ko dagiti ay kadakkel ti aritos na kada katok-katok ti sapatos na kada di kolor na datay ay masapol na dagiti ay bongga. Daytay may dasay. Kar-arte. At tip-tip pang make up na kada lipstick na agaw iso natin saan pala. Kaya di na nakita ti simbaan, haan lagi tilaang at mabalin natin makabaol na agibasa. Nalagamurin mo taga-paratong ka mauno taga-patiki ka mga padpadang agkurkursin na dahil tayo sugar-gar ti buok na naglang-lang mo iibebe. Apay awang karbangan na mga agserbi ti simbaan. Apay awang karbangan na mga umawat iti grasya ni Apo Diyos. Isumakunada, iti dahil tinatawag, ipangpangruna, Church of the Poor. Taapaya, nagbasit lang, medyo nabangla na kung kuna tayo. Tatakay nga aging baba na, naimimot ka na bita aging baba na, nanday na panglaw. Lagi taan nyo. Gisobre yun na ba nang baintay ng DJ dato yun na panglapod dua salok nga asin dua salok na baga nya nangingina nang nagsiksira pa na ginaton ay di datong ka ay ala amata kayo dahil amanta kayo lagi dyan awang problema dahil dyan ngamti ko na tayo hindi ngamin uray mo ati simbahan siyempre gapot nakasapulan ti simbahan ti evangelization nakapokus mo dagiti nagtulma kadagitay medyo wag sinaang napailaan mo nakapokus mo nagtulma uray ti simbahan ini kadagitay makatulong ti magayam dagiti papadi apo dagiti matan kita nyo dagiti tugtugaw yo donated by Filomena Pasikat donated by niya na ganan Maximo Paramag iso nga masuratan amin nga paiti dong donation kagaputan na panglawon amo nga masuratan ti donated by di asin ta grunaw man Gaputa asin lagi donation na kagaslamat lahaan iso ti ko na ti simbaanan may ipangpangruna dagiti napanglaw danunan dagiti napanglaw apan ipariin na nga adda akong dakin na patidda ta idigarod ka ti lamadan danon kadagiti ay makaited kadi di maikanan ay ka medyo kaiso nga nagbaling ti pangnirigan ti simahaan ipangpangruna tayo. Tano adda ni Apo Diyos kada kay nga nababa na adda mo kada kami nga napapanglaw. No adda ni Apo Diyos kada kayo ti pamilyayo nga nababa na nga adda mabalin na nga naparaburan adda mo kada dagiti kakabsat tayo. Iso ti ko na ti simbaan patas-patas ken nang nangruna pagserbi ti simbaan ikan ti akem kita kaan ti pagsiatan da, no magungundawayan da, dilawon di manggungundaway, no mangirururungan kadagwa na kasjay, nga ron ti panggut na. Ta ipari na tayo, ang adda ni Apo Diyos kanya tayo amin, iso na ito may ikana katulong nga taon. Ida rin ang bakang tayo 2015 dahil yan, di mo ano kasama pa nakarambag yun, ini, at daaki jay, wa ini. Kakunada ka, adapin ni jay pagsasauda nga, be with the poor, Church of the Poor. Evangelization for the poor. Kung na magka maawatan, apaya, siya namin nga mismo ka na panglawak. Haanak na makikaisa ka dahil na panglawak, siya nga mismo na panglawak. Ambog tiriga na. Kada kang nag-aubog, hindi ka, kurkursin na kita na yan. Agram-ram yan. Awang pa'y ako, kanya na ganan, agad bangbangsit ka ron.
Kapang ka magisala, awag pa'y mayat na tumagarkin ka, tapos garot-garot yung buhok mo, mga ay agdagdagaw-garot mo, tayo latal-talong, ti ayan mo. Kasi naawang pa'y kakalakas di kumamat ang mga detay kaputa, discrimination, ano detay panangilang-lagi ng nahiga na nin. Nakitaan niyo uri ayan niyo ng activity saan? Uri piesta. Sino ti agto gawi dyan? Ako dagitay tanan-tananan, tan-tan-tarara, dagitay na babaanan. Ayan dagitay na panglaw, isudat para party ijay-igil. Isudat ti para daldalos, ngaminto na plastar dagitay, at na mabalin ama. Ako nang lana dagitay. At damo dagitay feeling nga kaarubak mo, tapos nakapila damot ijay. Dagiti ko na nangkin na panglaw, iti lubong ni Apo Diyos ay ayatid na tayo amin. Uray na agda mabalin mo ti saniwa, ngayon po sa kabigbigam mo na panglaw at na espiritu na ba nagkatalag kay igrasya ni Apo Diyos, may bilang ka maglaan nga tao na. Nung naparaburang ka kapag paspasikat, naparaburang ka kapag itang bumukit kapsat mo, nandiyan ka mo na pagkikitaan tayo ito, makubid kay kumahamot iti, hamot kumaan. Kasi ako tayo, isa na joy, rinambakan tayo. Alat at tanghal daw, nakagasgasap kayo, nakagasgasap tayo. Nakasursurde tayo ng tao. Dinanon na tayo ni Diyos. Adda na tayo. Di pa nagamit tayo, di pa nagbiyang tayo man ng tanghal daw. Bigbigam na, God is with us. Kadwa na tayo, Diyos, awan kabutin tayo, salsalukuban na tayo, kitkitaan na tayo. Kumano ni amang ko, naturudak namin ambok at damang kitkita kanya. Naturudak awan kabutin ko, ambok at damang kitkita kanya. Dato'y kadwa na ti Diyos. Nakalbitan ta, dong sa nakaarupay, kaabay mo. Emmanuel ko na, madali ko Diyos, kinta nakalbitan niyo. Amoy asidag tangiwang mo, makaalis ka. Tumagdar tayo marami kararag sa pasta.